Hi guys! So for today's video, gusto kong i-share sa inyo yung aking exercise routine. Very basic lang siya pero pagpapawisin ka talaga. So gusto ko siyang i-share sa inyo kasi malay nyo, nag-iisip din kayo ng activity na maglo-lose weight kayo. So makakatulong dito. So please do watch it. Sure. Wrist. Then yung extension arms. Kaya. Para sa dito. Kaya. Tapos ano? Ito yung extension nito. Tapos dito. Yan. Tapos yung dalawang dewa. Kaya. Tapos forward. Yan. Tapos din. Diba? Tapos sa animal sa taas. Ito guys. Tapos ito din ka. Yan. Tapos yung nagiging ang gawin. Ano? Sige. Kapag lang. Tapos hindi na ako. Ano? Iikit mo lang. Iikit mo lang. Tapos ako. So ayun guys, nakasetup na tayo. By the way, as much as possible, gamit tayo ng mat. Ito yung mat, ayan. Para hindi masyadong madulas. At the same time, kung meron kayong mga sports equipment dyan, or gear pala na pwede nyo gamitin, i-incorporate nyo na rin sa exercise nyo, okay? So ngayon, ang una kong gagawin is yung planking. Yung planking kasi is magpapalakas daw siya ng core mo. No, yung mula sa tiyan hanggang sa actually halos lahat. So ganito ipapakita ko sa inyo. Okay? Diyan lang kayo. So after sabi sa inyo kanina natin gagawin is planking. So i-achieve ko at least 2 minutes for this planking. So meron akong timer. Ayan, so tingnan natin. Okay, start tayo guys. So una muna syempre position niyo yung mga kamay dito, ganyan. Para meron kayong talagang strong hold. Then press the timer. Then up. Ang problema ko dito guys, pag pawisan ng siko ko, medyo dumudulo siya sa aking exercise mat. So usually yung tension, mararamdaman mo kapag medyo matagal ka na nakaganito. So dapat daw yung position ng ulo is naka-forward, gano'n, para hindi ka ba mahilo. Pero syempre, pwede mo naman siyang ibaba gano'n. So pag tumagal na guys, mararamdaman nyo yung tension sa shoulder nyo at the same time, from shoulder down to your, actually, down to your knees. Ayun na, nagpapawisan yung aking siko. So naka 1 minute na tayo. So habang natin kayo, mag-isip lang kayo ng bagay para ma-divert ang inyong attention. Kasi pag hindi na yung matapos yung oras, syempre nakadal, diba? So talagang mas lalo kayong mabuboard. So ang goal natin for this planking is 2 minutes lang. Ayan, medyo dumudulas yung aking siko kasi pinagpapawisan tayo guys. Ayan, 10 seconds lang. Ayun. Ayun guys, naka 2 minutes tayo. So ang natin gagawin guys is planking pa rin, pero parang ipupush nyo yung tuhod nyo sa unahan para maipit yung chan natin. So meron pa rin tayong timer. Ayan, 2 minutes yung goal. So ganito siya guys ha. Tumudulas lang siko. Kasi pag pinagpapawisan guys, parang ganun lang ako ito. So, 1 minute lang tayo guys. So this time guys, ganun din kanina, pero this mo naman is pa sideways. Again, 1 minute lang siguro yung goal natin. Okay. Ito kasi guys, naiipit niya yung chan ko. Ito problema ko. Tumudulas ako sa mat.
Ngayon naman guys, yung nakika tayo. Ayan, tingnan nyo. Dito guys, mga 30 seconds. Ay, mga 30 lang pa. Okay. Ito naman yung titunawin natin, yung tabas sa chan. So, lalagyan yung kamay dito sa iputan. Tapos, wait lang. Kasama natin ng konti. As much as possible daw. Hindi dito patuhod. Pero hindi ko. Pag tulad kayo guys, nararamdaman yung intention sa right hand nyo. Ako nga, try ko lang. Exit agad. Dito yung nararamdaman guys yung tension. Next naman guys, gagawin natin is yung sit up. Dito ako hirap-hirap. Sa sit up natin guys. Pwede lang yung kamay sa ilalim ng ulo. Tapos, babangon syempre. 1, 2, 1, 2. Ay guys, nakatayo lang tayo. Grabe, pen lang. Tapos isunod ko na yung ginagawa namin. Yung ganito. Isunod ko yung paa, dito. Tapos, ay ganito. Ganito. Yung paangal. Tapos sideways. Hindi ko kaya guys. Next na lang guys, sa shoulder natin. So meron tayong 3 kilos na barbell. So may isa lang siya. So, lagi na lang sa dalawa. Two pounds guys, kabila naman. Tapos, so guys, ganito. Sideways. Basically, nilap namin yung 5 kilos. Kasi nasa taas. Dito yung form ng muscle. Yun feel guys. Tapos yung dalawa, cancel ko. Yeah. Hello guys, meron pang ginagawa sa akin dahil medyo malaki yung dyan ko, so ginagawa ko siya yung para mabawasan yung hangin. So ganito, titingin lang kayo yung titi, kung paano dito, titingin lang kayo ganyan, tapos hawakan yung kamay dito, pay yung kamay dito, tapos tingin kayo, ganito ha, tapos susunod, ay tingin, so 1, 2, 3. Holding up yung seconds, then pinky, then inhale, then ganun, 1, 2, 3. Ihisa lang siya ng break, 1, 2, 3. Yun lang. Ganun. Yun lang din, tapos pinky. Habang i-press mo siya ninyo kasi parang mas mabawasan ito ang hangin sa tiyan. So let's start tayo guys para sa exercise. So next exercise tayo guys. Ito. Ako hindi ko kasabot yung mata. Hinamatag pa ako. Dapat kasi labat ng goalies. Pagod ko yung sahig. Next natin guys, ganun naman pero sa libaan. Ito. Dapat maramdaman yung tension sa tuhod. Yun, maganda guys. Next exercise tayo. Next natin guys is yung cobra pose. So madali lang to, dito lang siya nakadapa rin. Pero ang pa yung kamay sa kanila. Yan. Dapat nilalapag mo yung itlog mo sa sahig. Tapos balik kang mag sideways. Tapos back to another side. Then yan. So yun yung isa, yung ano ha. Exercise din mo pala na matapos. Ito guys, part na to ng cool down ha. Pero kasama to. So bigla ka lang, ganyan. Tapos nakabay mo forward. Medyo optimate lang pakay mo. Ganito. Tapos yung sikon, hanapit sa sahig. Tapos, naangat ka lang. Ganito. Yan, at mas possible ang chan. Ayun, 8 sakit, 8, ano na, counting 8. Again. Baba. Ulit. Ulit. Yun na guys, so yun na. So before you end your exercise guys, pwede yung gawin to. Ang tawag daw dito is Japanese sit. So ilagay nyo lang ang ganito ang tuhod nyo, nakaganito siya.
Ayan, tapos yung kamay nyo ilagay nyo sa may tuhod nyo, yung dalawa actually. Tapos straight your body. Then, pikit, inhale, exhale. Ito yung part ng cooling down. So, ayun guys. So, i-share ko sa inyo yung complete na routine nito kapag sa next ko na vlog. Pero ngayon ito muna yung i-share ko sa inyo kasi medyo malobot na yung cellphone ko. Ayan, so ayun, nakita nyo naman siguro yung konting exercise lang natin. Grabe na yung pawis natin, di ba? So, it's really good pa rin talaga na nagpapawis tayo para yung mga bad cholesterol natin is na ilalabas natin sa ating katawan. So, thank you for watching guys and see you on my next video. Bye-bye and ingat kayo palagi.